Good morning po, Kabalen. Mayapabak po. Panayin tayo po yung 10:15. Ningabak ha. Abangan ho natin yung 10:15 bago tayo opisyal na magsimula dito ho sa ating programa para kasabay ho yan ng ating simulcast sa telebisyon. Kumusta ho kayo? Araw ho ngayon ng Martes, mga Kabalen, May 6, 2025. Naway nasa mabuti ho kayong kalagayan. At mangyari lamang, magbahagi ho kayo ng kwento dito sa ating comment section. Kayo ba'y handa na sa halalan? Ito ho, pag-uusapan natin ngayon itong nalalapit na eleksyon at syempre yung final preparation ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Gayon na rin ho yung mga pribadong sektor, gaya ho ng PPCRV, para ho matiyak ang isang payapang halalan sa darating kong Lunes. Next week na ho yan. Yes, Kabalen, May 12, 2025. Ayan. So, hintayin lang natin yung 10:15 para ho sa opisyal na simula ng ating programa. Pwede ho kayong mag-like, mag-share at mag-comment. At ayan, nanonood dito sa ating programa. Ayan, ang aking kaibigan. Mayapabak kong Joel Stephen Manalo ng Santo Domingo, Pampanga. O Santo Domingo, Binalin, Pampanga. Ayan. Kamusta ka, Koyang? Good morning. Dakala salamat kay Pamanal Be, kay CLTV 36. Siyempre, binabati rin natin yung ilang mga nakatutok. Si Kuyang Paquito Beltran, na hinahanap si Kuyang Paulo G. Santos. Maya-maya po makakausap natin si Kuyang Paulo G. At makakasama natin para sa ilang mga balita yan. Sikapin natin kamustahin si Paulo G. Santos kung ano nga ba itong mga kalagayan ng kanyang pinuntahang lugar. Kahapon po nakita natin yung pagbisita ni Kuyang Paulo dyan ho sa may Mabalacat City Bus Terminal. Apektado ho ng suspension ng Solid North Transit, yung suspended operations. Ito ho siyempre yung mga mananakay dahil nararamdaman yung kakulangan ngayon sa mga bus, at least kahapon, base na rin dun sa ulat ni Kuyang Paulo G. Santos, ang mula ho kay Ginoong Elmer. Si Sir Elmer Lopez, ang General Manager ng Mabalacat City Bus Terminal Complex, dyan ho sa may Dao. Kabalen, tutok lamang ho kayo sa CLTV 36 para ho sa mga balitang may kinalaman sa halalan, lalong-lalo na ho itong mga binabantayan nating lalawigan dito sa Central Luzon, partikular na sa Pampanga at syempre yung ibang mga areas, nariyan ho yung Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, of course, as far as Zambales and Aurora. At syempre kasama rin ho yan sa ating tinututukan. Ganyan din ho ang Bataan. At nabanggit nga ng ating kabisita kahapon, Attorney Elmo Duque ng COMELEC Central Luzon, na isa rin ho itong Nueva Ecija sa may talagang binabantayan ho ng kanilang ahensya. Partikular yung ilang bayan dyan. Yung kinaklasify ho nila. Yung San Antonio, ayan, kinaklasify ho nila dyan sa mga areas of concern, at rene-review pa nung COMELEC yung iba pang mga listahan. Yan. Follow lamang yung hashtag natin, CLTV36 VoteWatch, para maging updated din kayo sa ibang kaganapan dito ho sa ating lalawigan, kaugnay ho ng halalan. Sige ho, Kabalen, at magbe-break lang ako at 10:15 magkita-kita tayo para ho sa ating opisyal na pagsisimula ng ating programa at tutok lamang ho kayo dito sa ating Vote Watch CLTV 36 News Stream. Special na ho yung ating pagbabantay ngayon dahil syempre puro eleksyon na itong ating tinututukan. 6 na araw na lamang ho, gaya nga ng binabanggit ko yung Justin, 6 days to go. Election na. Dapat sa mga oras na ito ay nakakapili na ho tayo ng ating ihahalal. Yan.
Isang magandang umaga ho mga kabalen at gaya nga ho ng aking binamagit, muli, welcome dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Opo, live na ho tayo ngayon sa ating telebisyon at syempre sa social media platforms ng CLTV 36. Opo, napapanood tayo nationwide via Signal Channel 115. At dito naman ho sa Central Luzon, syempre sa ating 37 cable partners, maging sa Free TV Channel 36, lalo na dito sa Kalakhang, Pampanga. Kaya naman kung hindi ka pa nakakapag-scan ng inyong mga digital TV sets o digital TV box, abay, scan mo na yan para malinaw ang iyong panonood ng CLTV 36 sa inyong telebisyon. At syempre kung mas prefer mo naman ang manood ho sa digital platform, sa mobile, o di kaya naman sa laptop at sa iyong iPad, o di kaya naman sa tablet. Ayan. Pwede ho kayong mag-log in sa ating website, cltv36.tv. Bumisita dyan at meron ho tayong live streaming dyan. At syempre yung on-demand sa ating Facebook at YouTube at CLTV36 Official. At join na rin kayo sa Viber group ng CLTV36 News para ho maging updated kayo sa mga balitang inilalabas. At kung hindi nyo trip, ika nga yung mag-scroll dyan sa inyong newsfeed para makakita ng iba't ibang balita at iba pang content. Kung gusto nyo, diretso sa balita. Ayan. Pwede hong mag-join sa Viber community ng CLTV 36 News. At subaybayan lamang yan. At yung mga hashtags na yan, mga kabalen, makikita ho ninyo. I-follow lamang yung mga hashtag na yan para gayong maging updated ho kayo. Ayan. Muli, para ho sa mga katututok lamang, Justin Dizon po, ang inyong news streamer, maghahatid po sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang pangako natin dito sa CLTV 36. At syempre, gaya nga ho ng aking binabanggit, special ang ating edisyon ngayong linggong ito dahil tuloy-tuloy na ang ating pagbabantay para ho sa nalalapit na halalan. Yan mga kabalen, CLTV 36 Vote Watch, yan hong ginagawang pagbabantay sa eleksyon 2025 sa darating pong Mayo 12 at abangan po ang aming special coverage simula po May 11. Yes mga kabalen, araw ng linggo ay patuloy ang pagbabantay ng CLTV 36 para ho sa ating mga kababayan at syempre sama-sama ho nating babantayan itong proseso ng demokrasya, itong ating pagboto dahil naniniwala ho tayo, ang boto natin ay ating kinabukasan. Yan, ika nga, boto mo, kinabukasan mo. Sige, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko. Mabilis na pasada lamang ng traffic situation sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring muna tayo via NLEX Corporation. Eto ho mga kabalen. Dito muna tayo sa gawing itaas. Balintawak Toll Plaza, magkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon. Doon sa mga patungo ng norte, patungo ho ng Bulacan at ng Pampanga, Tarlac at iba pang bahagi ng North Luzon. Ayan, wala hong pila dyan sa Toll Plaza. If you are headed to Metro Manila, wala namang masyadong problema yung southbound lane dyan ho sa Balintawak. Pagdating naman dito sa may area ng NLEX Arbor Link Interchange, magkabilang linya, fast moving ang mga sasakyan. Sa Mindanao Avenue may pila sa Toll Plaza. Sa Mindanao Toll Plaza may pila ho dyan sa pa-exit sa cash lane. At doon naman sa approaching ng NLEX o yung tinatawag na westbound, kung nakikita ho ninyo, yan yung right side, rightmost box sa upper row. Yes, mga kabalen, wala hong masyadong pila dyan sa mga oras na ito. Meanwhile, sa may Kawayan Interchange, magkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon ng mga kalsada sa NLEX ngayon. Ayan, yung north and southbound. Sa Bocaue Toll Plaza, ganyan din ang sitwasyon. Walang masyadong problema dyan, kabalen. Maluwag ho. Same scenario sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Kahapon,
Marami yung na-traffic dahil ho sa aksidente, road crash na naman. Ito hong mga yan. Ito hong mga road crash, dumarami mga kabalin. Ayan, kahapon, bandang hapon yan, yung pauwi, alas 5, heavy traffic ho dyan sa may Mexico. Portion ng NLEX, particular na sa northbound lane, matapos ho yung road crash na kinasasangkutan nitong truck. Yung sa detalye natin, initial na impormasyon ating nakuha, ayan, isa hong truck ang humarang sa sa northbound lane ng NLEX sa may Mexico portion. Kaya naman ho, yan mga kabalin, ay nauwi ho sa katakot-takot na trapiko. At naharangan yung kalsada. Makikibalita pa tayo maya-maya dyan ho sa NLEX Corporation kung ano ho yung latest at kung musta yung driver ho nung truck. For the meantime, silipin ho natin yung sitwasyon naman ng trapiko sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Ito naman, traffic update muna tayo sa mula ho sa CPOSCO o City Public Order and Safety Coordinating Office San Fernando, Pampanga. Ang nakikita ho natin na light to moderate traffic dyan sa may area ng JBL, Jose Bilingad Memorial General Hospital at gayon na rin sa may Makabakle, Dolores area. And the rest, dyan ho sa MacArthur Highway, mag-umpisa king Tagulod o magsimula ho sa Tagulod sa Nicolas area hanggang dyan sa may Telabastagan Junction, MacArthur Highway, light traffic, maliban na lamang sa may JBL at Makabakle, Dolores area. Lasatin Boulevard, light traffic din, same din sa may Jose Abad Santos Avenue, Bacolor, boundary at sa iba pang portion ho nitong Jose Abad Santos Avenue na sakop ng siyudad San Fernando, Pampanga. Yan ho, kabalin, ang latest traffic update mula ho sa CPOSCO. Yan, batiin muna natin yung mga nanonood sa ating programa. Nakatutok, Kuyang Joel Stephen Manalo, Maya Pabak, kabalin, Paquito Beltran. Good morning, CLTV 36 News, Paulo Santos. Ayan, Kuyang Paulo, may fan ka dito. Si Kuyang Paquito, ayan. At John Quiroz, isang tunay na lover boy ng Arayat, Pampanga. Ayan, shout out ho sa mga pamilya Quiroz dyan sa Arayat, Pampanga. At syempre kay Jong na umiibig. Mangingibig si Jong Quiroz ng Arayat, Pampanga. Ayan, good morning Jong. At sa iyong may bahay. Sa oras na ito, yan. Alamin naman ho natin ang latest weather update mula ho sa DOST Pag-asa. Narito po ang weather report. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, May 6, 2025. So yung low pressure area po dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility ay huling namataan sa layong 455 kilometers ng north of Kalayaan, Palawan or dito sa may Pag-asa Island. Kung makikita natin dito sa satellite imagery po natin, palabas na rin po ito or nandito na po siya sa boundary ng mismong ating PAR at possible na nga rin po lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility mamayang umaga. Sa ngayon, wala na po itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa.
Samantala, meron pa rin tayong easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral dito sa buong bansa po natin. Ito rin po yung nagdadala sa atin ng mainit at malinsangan na panahon lalo na sa tanghali hanggang hapon at yung mga matataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Wala rin naman tayong binabantayan na susunod na possible na low pressure area or bagyo matapos po itong low pressure area po natin. Para naman sa ating magiging panahon ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan po natin makakaranas tayo ng generally fair weather or maaliwalas na panahon. Pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na po sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Ugaliin po natin i-check ang social media pages ng Pag-asa para sa mga nilalabas na thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 34 degrees Celsius. Lawag, 25 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 27 to 37 degrees Celsius. Baguio, 18 to 26 degrees Celsius. Tagaytay, 23 to 30 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa may Eastern Visayas, Caraga at Davao Region, dulot ng easterlies, asahan natin makakaranas sila na maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Para naman dito sa may Palawan, nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, maaliwalas na panahon naman din ang ating aasahan pero asahan din po natin yung init lalo na po sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga panandaliang pag-ulan dulot ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan ay nasa Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Dito sa may Iloilo, Cebu at Tacloban, asahan natin ng 25 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. At Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index ngayong araw, inaasahan natin dito sa Metro Manila, 43 degrees Celsius. Kung makikita po natin, danger level po ito. Kagaya na rin po dito sa may Ethiagi, Isabela na possible po na 45 degrees Celsius at ito po yung possible na pinakamataas nating maitala ngayong araw. So iba yung pag-iingat lang din po para sa ating mga kababayan dulot po ng init ng panahon. Magdala na rin po ng payong para sa pananggalang po sa init at lalo na rin po sa mga pag-ulan lalo na po sa hapon at sa gabi. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards na bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:31 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:14 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga. Yan ho mga kabalen, ang weather update mula ho sa DOST Pag-asa. At kung pag-usapan naman yung heat index dito ho sa ating lalawigan Pampanga, batay na rin sa monitoring ng Pag-asa dito sa kanilang Clark Weather Station. Diyan ho sa may Clark Airport, nasa 41 degrees. 40 degrees yung sa araw na ito, May 6. Ano? At bukas 41 degrees yung projected o forecasted heat index dito sa ating lalawigan sa Pampanga. Ayon ho yan sa DOST Pag-asa. Yan ho mga kabalen, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbibigay ng impormasyon. Ito ho, Forex muna tayo. Mabilis na pasada lang. Forex mga kabalen. Ayan. Opo. Ayan, nagsara ho ang palitan ng piso kontra dolyar nitong May 5 sa 55 pesos 77 centavos. Ayan, bumababa. Lumalakas yung piso. Kasi ilang for the longest time, parang 56, 57. Ngayon, 55.77. Ayan, lumalakas ho ang piso kontra dolyar. Yan ho ang pagsasara ng foreign exchange nitong May 5.
latest available data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Meanwhile, Japanese yen 38 centavos, yung pound 73 pesos 98 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos 19 centavos, Saudi Riyal 14 pesos 86 centavos, yung ating dirham 15 pesos 17 centavos, Euro 63 pesos 0.28 centavos, Korean won 0.39 centavos, at Chinese yuan 7 pesos 66 centavos. Tuloy-tuloy tayo sa ating public service announcement. Ito, pabatid ho sa mga kabalen natin dyan sa may Barangay Concepcion, Lubao, Pampanga. Alapong danum. Pota pong alauna ning gat panapon ng ganang alas 4:30 ning gat panapon ngani pong aldoning Martes, May 6, pauli ning flushing activity ning prime water. Ayan ha, paalala ho sa mga kababayan natin dyan sa may Concepcion, Lubao. At siya pa mo mampaling ba kanya ng kasakit tingalan danum. Diyos ko, harapin, kabalen. Yan ho, ang water interruption schedule. Anunsyo ho mula sa Prime Water. Ito naman, wala hong kuryente sa bahagi ng Santa Lucia, Ciudad San Fernando hanggang 12:30 ng tanghali ngayon pong araw ng Martes, dahil na rin sa transformer optimization ng SFELAPCO. Apektado rin ang nasabing power supply interruption o brownout in ilang bahagi po ng Northville, dyan sa may San Fernando pa rin, portion ng Lourdes Heights, at yan, Santa Lucia. Yan ho yung latest power interruption schedule mula ho sa SFELAPCO. Kapalen, isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik. Makakasama ho natin si Ginoong Rene Galang, ang isa ho sa mga miyembro ng PPCRV Pampanga. At siya ho para magbigay ng update sa atin upang bigyan tayo ng impormasyon kaugnay ho ng kanilang ginagawang pagbabantay dito ho sa kondukta ng ating halalan at syempre yung preparasyon na rin para ho sa mismong araw ng botohan. Wow, araw po yan ng Lunes. Huwag ho kayong aalis. Papalit po ang CLTV 36 News Stream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Stream mga kabalen at muli araw ho ng Martes ngayon, May 6, 2025. 6 na araw na lamang, election na. Yan nga yung binabanggit ko yung Justin kanina. Sabi ko sa inyo, yan. Kailangan by this time nakapaghanda na ho tayo at syempre kahit paano meron na ho tayong mga nasuri, meron na ho tayong mga napili kung sino yung ating mga ihahalal sa darating na halalan at para ho syempre malaman din natin ano yung ginagawang pagbabantay ng iba't ibang sektor dito ho sa ating lipunan. Kahapon nakapanayam ho natin ang tagapagsalita at Assistant Regional Election Director ng COMELEC dito sa Central Luzon, Attorney Elmo Duque, kaugnay ho nitong paghahanda sa halalan. Sa oras na ito, makakasama naman ho natin sa linya ng telepono ang Executive Secretary ng PPCRV Pampanga. Wala pong iba kundi si Ginoong Rene. Isang magandang umaga po, Sir Rene, at welcome po sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Magandang umaga po at magandang umaga din po sa lahat ng taga-subaybay ng CLTV 36. Kumusta po kayo? Apo. Sir, kayo po, kumusta? Mabuti naman ho kami at alam naman natin busy-busy lahat tayo. Pero kayo, alam namin sir, kayo po talagang puspusan na rin ang paghahanda ninyo sa halalan. Kumusta ang preparasyon ng inyong organisasyon, sir? Maraming salamat po, sir. So far, yung ating mga PPC RB volunteers, ayan po, may mga polling places na po na nagkakaroon ng final testing and filling ng mga ACM na gagamitin po sa May 12. So, nakaantabay po yung ating mga PPC RB volunteers upang mag-observe dun sa proceeding po ng final testing po ng mga ACM. Ganun din po, dahil kasalukuyan po, dumarating na yung mga actually, nandyan na yung mga official ballot, pero bago po ma-distribute yan sa mga polling places, nagkakaroon po ng mga checking muna. Kaya yung ating mong mga PPCRB volunteers, handa din po para sa checking or para mag-observe po para sa mga official ballot na gagamitin din po sa May 12, sir. Opo, Sir Rene, tanong ko lang, gaano ho kadaming volunteers ang meron ang PPCRB dito sa ating lalawigan? Actually, sir, ang count namin ngayon nasa 3,000 plus pa lang na volunteers, no? But we are targeting around 5,000 volunteers. Usually, sir, dahil yung alam mo naman, yung iba medyo may mga trabaho pa ngayon. So, ang we expect na by election day, lalong-lalo na yung mga imo-mobilize namin for monitoring for QRT at saka yung roving team namin. So, may mga expected pa kaming magpo-volunteer comes May 12. So, yun nga sir, we're targeting around 5,000 volunteers. Sir. Ayan, napakadami at malaking tulong ho yung ginagawa ng inyong organisasyon, sir, sa pagtitiyak talaga ng ating ligtas, payapang halalan. Sir, ano ho ba yung mga crucial na usually na-encounter na problema, aberya tuwing eleksyon at paano ito tinutugunan na siyempre katulong na rin yung PPCRB at ng iba pa nating mga ahensya na hands-on po sa eleksyon? Usually, sir, nagkakaroon tayo ng mga polling places. Una-una yung sa mga hindi nila makita yung mga pangalan nila or nawawala yung mga pangalan nila. Kaya isa sa mga assistance or responsibility ng ating mga PPCRB volunteers yung sinasabi naming Voters Assistance Desk. So, yung ating mga volunteers naka-position sa mga eskwelahan o sa polling place, may hawak nilang yung tinatawag nilang certified voters list na nandun yung mga pangalan ng mga botante, perfect list. And then,
ina-assist namin para mas madali sa mga voters na kung saan sila presentong pupunta. Kaya we make sure for every polling precinct, meron kaming mga designated places for voters assistance desk. Secondly, sir, yung alam mo naman, yung nagiging issue, yung kumisan, mainit yung dahil sa init ng panahon, nagkakaroon ng mga issue like yung sa mga supporters ng mga candidates, sir. So, pag kuminsan, nag-stay pa sila, then kakaroon ng konting iringan lang. And then, another, hopefully, dahil kasi nung 2022 election, ang nagkaroon tayo ng problem, may mga nag-malfunction na PCM, di ba? So, ngayon, ACM na tayo, and according to the COMELEC, yung supplier, kaya naman yung init na nararanasan natin dito sa Pilipinas ngayon. So hopefully, hindi na maulit yung 2025 na nagkaroon ng mga problems sa PCM dahil sobrang init na nag-malfunction, sir. Sir Rene, nabanggit ninyo yung iringan between candidates and their supporters. Sa inyong ginagawang pagbabantay over the past several elections, simula ho nang maitatag ang inyong organisasyon. Pero itong recent na lang, kahit sabihin na natin, itong last elections lang, saan ho yung sabihin na natin pinakamas critical area, crucial, mas mataas yung level of tension, at ano ho yung steps na ginagawa ng ating mga personnel doon, yung mga volunteers natin, para din mapag-ingatan yung kanilang personal na seguridad, sir? Actually, I've been a volunteer for so many elections. Dun sa experience ko, sir, kadalasan nangyayari yon sa yung mga polling places na talagang very congested or for example, ang daming sa school sa isang polling place more than 10 or clustered more na clustered precinct. So, sir, hindi mo maiwasan sa dami ng mga tao. Yun nga, nagkakaroon ng konting iringan. Then with regards to the volunteers, usually ang role lang namin to document yung proceedings ng sa election. So, ganun lang ang namin, whatever the incident. So, we provide yung reports for the COMELEC just in case na kailanganan yan, sir. So, it's more on parang dahil yung PPCRB is more than a watchdog. So, ganun lang ang ginagawa namin, sir. Ito naman, sir, napakahalaga. Nakita ko yung inyong cover photo sa inyong Facebook. Ayan, papakita natin sa ating mga kabalin. Nakalagay, Makapinas. Ang inyong iboboto. Ilalabas mo natin. Ayan.